Hola guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Today guys ay magbubukas tayo ng mga regalo ng mga amo namin. So, bali ito, traditional ng mga Spanish. Ang tawag nila dito, Cesta de Navidad. So, ito guys, at saka ito. El Corte Inglés. Yun. So, yun guys, tara, buksan natin. Ayun o. No. Matigas. Kasi. Yun. So, ito guys yung mga laman niya. Queso. Yang keso. Ano to? Yung Chocolate blanco. chocolate na puti daw. Otro chocolate, pero está mal. Ito, chorizo. Ano ba to? Mga chocolate na naman. Otra chocolate, galletitas. Mga galletas. Ito, Otro chocolate blanco. peach. Ay. Mali. At meron ding ano guys, red wine. Oh. Tsaka ano to? Wow, whiskey. Oh, whiskey guys. Tapos, ano naman to? Pati. Iberico. Yung pang ano to guys, yung pang palaman ng mga tinapay. Pescado. Yan. Pescado. Tapos, olive. Yan. Ano pa ba? Tsaka, ito yung kanina yung ano, champan. At, red wine. Yan siya guys. Yan ang laman ng isang box. Ay. Ayun. Ito lahat guys ang laman ng box. Yung isa lang. ¿Cuántas esto? Yan. Box number 2. So, Box number 2. box number 2 daw. Matigas. Ayun. Matigas. Oh. Ay, tapos. Espera. Yan. Oh. 1, 2, 3. Oh. Yun. Yun. So, ang laman naman nito guys, halos pare-pareho lang siya. Yun, turon. Mga pang ano to guys, pang dessert. Oh, ito rin. Ano ba to? Oh my god. Oh my god. Yan. Mr. Brownie! Mr. Brownie! Meron ding ano guys, sardinas. Oh, Mr. Brownie! Mr. Brownie. Okay. Ikaw, Konti laki. bakit? Bakit? Yan. Ito. Pimiento. Ito guys. Red pepper. Ang ano to kasi ito guys, pang tinapay sa mga Spanish. Tapos, ano ba to? Ganon din. Salchichon. Chorizo. Tsaka, sino ba to? Lechon?
sobrasada. Pang ano to kasi guys, ito pang mga pan na toasted. Ito toasted nila, tapos ito ang palaman. No entiendo qué es esto. Es morcilla. Morcilla. Tapos, queso, semi-curado. Tapos, chocolate. Con frambuesa. Vale. Yun. ¿Has comido esto? Alos, lahat guys, ano, matatamis. De pizzería. Ito hindi ko alam to guys, pero matamis yun. Tapos, ano naman to? Limon. Oh, Chocolate. yan guys. Oh. Meron ding ano, bonito. Yung tuna guys, Pescado. nilata. At asparagus. Yung blanco guys, yung puti na asparagus. Ópera prima. White wine. Isa siya. Chocolate. Natural. Chocolate. At saka red wine. Chocolate con fresa. Ano ba to? ¿Qué es esto? Un momentito. Oh, white wine guys, 12.5 volume. Ito, ilang volume naman to? 11. Yung white wine na isa, 11.5. At saka ano to? Champagne. Yan, champagne. Ito guys, karamihan ang ginagawa nila dito. Pagka New Year, ito ang ininom nila. Toma, papi. At yan na. Yung guys, ang laman ng 2 box. So yung guys, ito na lahat yung laman ng 2 box na regalo ng aming mga amo. Yung sa amo ko at saka sa amo ng si Mrs. So yung guys, sana nagustuhan nyo yung munti naming video na kahit papano na-share namin sa inyo yung mga traditional ng mga Spanish tuwing Pasko. Bali ito guys, kahit hindi siya Paskong Pasko, nasa mga mid ng December, mga 15 or 20, yan may mga regalo na siya guys. Pero hindi lahat ng mga Spanish nagbibigay ng mga regalo. Karamihan mga pera guys. Yung mga half na sinasabi nilang half paga, mga ganun. Yung mga bonus. Yung guys. Pero kasi sa amin, mga regalong mga ganito guys. So yun guys, maraming salamat muli sa panonood. Sa mga next video natin guys, magbabiyahe ulit tayo sa Alicante. Doon guys, medyo maganda ang panahon doon. Medyo ang weather, nasa 18 degree or 20 degree. So hindi siya malamig guys. Hindi kagaya dito sa Madrid na super lamig ngayon. So yun guys, maraming salamat muli sa panonood. Kita-kits sa susunod na video. Don't forget to like, comment, and subscribe.